Dahil mukhang pera ang polis na nakakuha kayo sa at sinabihan pa niya ngang mabait ito dahil pinainom siya ng tubig kaya nakaisip nga ng pagkakataon itong si Jose dahil alam niya ginagawa lang yun ng polis dahil binayaran na naman siya ni Moira. Kaya hindi na nga nagpaligoy-ligoy pa itong si Jose Lito at niya ang polis ng 10 milyon basta pakawalan lang siya. Nagulat naman ang polis nang marinig niya ang malaking halaga. Mas malaki pa sa halagang binayad sa kanya ni Moira. At dahil mukhang pera nga ang polis kaya naman tatanggapin niya ang offer ni Joselito. Tutulungan niya itong makatakas. Samantala, kung kailan naman nasundan na ni Giselle at RJ itong si Moira papunta sa lugar kung nasaan si Oselito, hindi na nila maaabutan ng kanyang ama dahil pinatakas na ito ng polis. Kaya itong si Moira ay makakapagdahilan na naman na wala siyang kinalaman sa pagkawala ni Oselito. Gayun pa man, sa pagtakas nga ni Oselito, una niyang tatawagan itong si Annalyn at gusto niyang makipagkita dahil sasabihin niya na ang katotohanan na hindi niya naman tunay na apo itong si Zoe at si Annalyn lang ang nag-iisa niyang apo. Magpapatulong pa nga itong si Oselito kay Annalyn kung paanong matitigil ang pagpapanggap ni Zoe at panluloko nitong si Moira. Ang buong akala pa nga ni Oselito na si Moira lang ang may gawa nito sa kanya pero ang totoo ay kasabwat din itong si Zoe. Malalaman ni Ocelito kay Annali na magkasabwat itong mag dahil si Zoe ay nagsisinungaling sa kanya. Kaya nga galit itong si Ocelito kay Zoe dahil tunulungan ang kanyang ina. Dahil sa pagtakas ni Ocelito at alam na ni Annalyn ngayon ng totoo, Magkukunwari naman ang maglolo para paghandaan ang tunay na plano kung paanong makakapaghigante sa mag-ina at ipapamukha ni Oselito si kay Moira at Zoe na sila ay manluloko. Yan ang mga dapat nating abangan sa susunod na episode ng Abot Kamay na Pangarap.